So guys, no, kagigising ko lang. So naisipan kong baklasin yung gulong ng adventure natin. Then linisin ko yung cylinder niya, brake cylinder or wheel cylinder para mas maganda yung preno, no? Tsaka hindi tayo kakabahan na baka balang araw magkatagas sa preno, no? Iwas tagas sa preno to. So tatanggalin natin yung gulong, then titingnan natin kung maayos pa yung yung goma dun sa cylinder, wheel cylinder. Sa pagtanggal ng gulong, gagamit tayo ng scissor jack. Mas prefer ko to kaysa sa yung mga hydraulic jack. Hindi kasi to bumababa kahit matagal mong i-jack yung sasakyan. At pagkatapos niyan, isinunod ko na itong mga lug nuts. Kung wala kayong power tools na ganito, gawin nyo, luwagan nyo muna yung mga lug nuts bago nyo i-jack yung sasakyan. At sa part naman nito, nilalagay ko sa neutral at tinatanggal ko yung pagka-handbrake ng sasakyan. Siguraduhin nyo lang na may kalso ang gulong para hindi umatras ang sasakyan. Then tinanggal ko na yung gulong at nilagay ko sa ilalim ng sasakyan. Pagkatapos nun ay nilabas ko po tong isang scissor jack ko at pinwesto ko sa may molye. So pinapalo ko ng rubber mallet itong drum brake para madali ko siyang matanggal. So ayan, natanggal ko na. So itong tinuturo ko, ito yung wheel cylinder. So inumpisahan ko ng baklasin tong ating preno. Inumpisahan ko dito sa shoe hold spring nya. Madali lang naman ito tanggalin, gamit lang kayo ng plies. At ilihis nyo lang yung lock. Ayan, so matatanggal nyo na yan. Then ang sinunod ko dyan is itong spring na to na mahawak dun sa brake shoe. So gumamit ako ng ng basahan, pero maganda kung gumamit kayo ng tali. Wala lang kasi akong magamit na tali kaya basahan. So may spring pa yun sa ilalim na ayan, nahulog na. So tapos tinanggal ko na rin tong handbrake na cable. Madali lang naman yan, ganyan lang, gayahin nyo lang. So sa pagbabaklas, ayan, baklas na lahat. So binalik ko lang yung handbrake cable sa dati niyang pwesto. So makikita nyo, meron niyang lock sa taas, kakapain niya lang. So after ko mabaklas lahat, inisprayan ko na siya ng iron decontaminant. So ito yung magpapalambot ng mga kalawang. Then after nyan, banlawan mo kaagad. So ang sinunod ko, gumamit ako ng power tools na may nakakabit na brush, no, na ayan, binala ko dyan para kuskusin ko yung mga lumambot na kalawang. So ayan, so makikita nyo, after kong gawin yan, binuhusan ko ng tubig at yung mga kalawang ay sumama na sa tubig. So makikita nyo naman na ayan, mas nag-improve na siya, mas luminis. Yung ibang mga brown parts dyan, hindi na yan talaga matatanggal. Ano na rin yan, talagang yan na talaga ang kulay niyan. So ayun, tinatanggal ko na tong mga goma sa wheel cylinder nya. So kitang kita nyo naman yung mga burak, napakadumi. Ayun, may makapal po. Yan, sobrang dumi. So ayan, tinatanggal ko na siya. So kung makikita nyo, ang daming naipon na dumi dito. Kaya buti na lang nalinis ko. Kasi kung hindi ko to binoklas, maaaring pagmulan to ng pagtagas ng preno. At pagkatapos na pwedeng mauwi sa aksidente. So kitang kita nyo naman kung gaano karami loob nyan. So gumamit ako dito ng pinong liha, 1000 grit itong sandpaper na to. At pwede to sa wet and dry. So ayan, yung liha ay binasa ko muna ng tubig bago ko ipinasok sa loob ng wheel cylinder. So para to ma-prevent at matanggal yung mga kalakalawang sa loob ng wheel cylinder. So ayan, kung makikita nyo, may mga kalawang din kasi sa loob, yung mga burak. And so nilinis natin yung loob. Then meron ako rito ang CVT cleaner, pero
mas maganda kung brake cleaner ang magagamit nyo. Since wala akong brake cleaner at meron akong CVT cleaner, ito na lang muna yung ginamit ko. So yan, in-spray ko na siya dun sa wheel cylinder, sa loob lalo na. Kung makikita nyo sa video, may mga nalalaglag-laglag pa na mga madudumi na kulay brown. So ayan, no. Mas maganda talaga kung brake cleaner to, pero since wala, pwede na rin ang CVT cleaner. Magandang meron ka na nito kaysa sa wala. So ayun, marami pong natatanggal sa loob niyan. So talagang marumi na talaga siya. So kung may budget naman kayo, palitan nyo na lang yan para mas maganda. At ito naman yung piston ng wheel cylinder. So ayan, kitang kita nyo naman na puro kalawang, burak, at kung ano-ano pang di ko alam kung anong meron dyan. So ayan, no, tinabaklas ko na. Grabe, nakakadiri yung dumi niya. So ayan, hinugasan ko na siya ng tubig. So hindi siya basta-basta natatanggal, talagang grabe yung dumi niya. Tsaka para may bato-bato. So kung makikita niyo yung mga nahuhulog na dumi, oh, sumama na sa tubig. Grabe yung tubig, naging tsokolate. Ganyan siya kadumi, guys. Partida, takip pa lang yan. Wheel cap pa lang yan. Ganyan na siya kadumi. So napaka-delikado talaga. So ito na yung piston kanina. Nakikita nyo ba yung goma? Puro crack na. Ito na natin tong goma. So talagang palitin na yan. Kung makakabili kayo ng buo nito, yung repair kit, wheel cylinder repair kit, mas maganda. Pero since ako marunong naman ako magpalit nito, so pinalitan ko yung goma na lang. So nilinisan ko muna tong piston nya. Ayan, gamit tayong liha. Papakalinis ko muna para pag binalik natin magmukhang bago. Ayan. Then ito na yung bago nating goma. Yan na ipapalit natin doon. So ito, bagong bago, Seiken ang tatak nito. At ayan, nilagyan ko muna ng brake fluid para lubricant siya, para hindi mapersa yung goma pag kinabit ko na. So ganito yung process ko ng pagkakabit niyan. Maraming iba't ibang klase ng technique, pero ako kinakamay ko lang. So ayan, kinabit ko na yung bago. So mas kampante na tayo dahil bago na siya, na mas okay na magiging performance nito. So bago ko ikabit yung piston, nilinisan ko muna tong loob ng wheel cylinder para sigurado tayo na malinis. So maglalagay na rin ako rito ng brake fluid sa loob ng cylinder para pag pinasok natin yung piston na hindi magasgasan yung bagong goma. After nyan, kinabit ko na tong goma na nilinisan ko kanina. Cover kasi ito dun sa piston para hindi mapasukan ng mga dumi. So ito, pinapasok ko na yung piston nya sa cylinder. So dahan-dahan ang pagpasok para hindi magasgas yung goma na kinabit natin. Yan. Then kapag pumasok na, ilapat na natin tong cover nya. Ganun din ang gagawin natin sa kabila. At ito, optional lang. Meron pa kasi ako natirang high temp na spray paint, no. So, inisprayan ko itong backplate at ang tawag dito kasi nagkakalawang na. So, andito na tayo ngayon sa brake shoe. So, itong inisprayan ko ng WD-40, nag-stack up na to. Ito yung ginagamit pang adjust ng preno. So, nakikita nyo talagang nag-stack up na yan. Nahirapan na akong luwagan. So gumamit na ako ng vice grip, tsaka ako siya inikot. Ayun, so ayan, naikot ko na. Pero talagang masikip pa din siya ikutin. So ayan, kung makikita nyo, kinain na siya ng kalawang. Kaya inisprayan ko ng WD-40 tong loob. So makikita nyo, ang dumi. Yan, puro kalawang. Kaya nanikit siya. At nagpapasalamat tayo kasi naisipan kong baklasin yung preno at nalaman natin itong sitwasyon. Ayun, no, puro kalawang yan, guys.
So pagkatapos ko in-spray ng WD-40, pinahiran ko siya ng high temp na grasa. High temp ang ginamit ko kasi preno to. So talagang merong heat na mapoproduce yan. So mainit ang temperature niyan pagka umaandar ka na. So pagkatapos niyan, nilubricate ko rin, din-WD-40 ko rin ng mga ibang pang parts. So ito na itsura niya pag nakakabit. Pagkatapos nun, ginamitan ko ng magaspang na liha, mga 400 grit itong brake shoe natin. So para maging magaspang siya, para mas maganda ang kapit. After nun, in-adjust ko na yung preno. So para mas maging makapit yung preno natin, in-adjust ko siya sa tamang adjustment. So yung hindi masikip, hindi rin maluwag. So tamang-tama lang.